Hi guys, good morning, good afternoon, good evening sa lahat ng mga nanonood ng video ko. At andito naman tayo ngayon sa Angeles Electric. Tayo yung nagbabayad ng ating electric bill. So eto, pila-pila. Tingin-tingin lang ako dito sa paligid. Okay. At eto, nakapila kami rito. Pang 100 na ako nito. So, titingnan natin. Hingi tayo ng number sa loob. Pila-pila. Oy, yun no? Yun. Meron nakatalikod na dating taga San Ignacio. Hindi ako naitsurahan. So ayan siya, nasa bandang kaliwa. Face mask kasi ako, kaya daw nakita. At meron silang parol dito. So gusto ko sanang humingi ng isa man lang, kaso baka hindi tayo payagan. Tataas ko sana. But I'm here. Palapit ng palapit. Konting tiis na lang, makakapasok na lang. Okay na. At ayun, may isang chicks doon. Sexy chubby, ayun o. Naghihintay siya. Baka may gustong pumorma. Uy. Never mind, never mind. So, focus lang sa pila. At andito na tayo ngayon sa loob ng Angeles Electric. At eto ako, pang 107. Okay, yan yung paligid. At may sexy. Ayun. Okay. Tapos ako nagbayad at meron tayong chicks na lalapitan dito. Tingnan natin si magandang binibini. Kung ano may reaction niya. Tatabihan ko siya. Seryoso siya. Focus. Uy, sa mata pa lang. Huling-huli na ang kiliti. At yun. So tapos na siya kumain ng taho. Ako naman ngayon ang kakain ng taho dahil nakaramdam na ako ng gutom. Hindi pa ako naghapunan kagabi dahil nagda-diet tayo. Kaya itong tanghalian ay alas 10 na umaga, kain tayo ng taho. Okay, si Manong masipag. Very good si Manong. Talagang determinado si Manong. Good service Manong. Manong magtataho. Malaking tulong nyo rin sa mga taong nagugutom sa paligid. At isa na ako doon. Alright. So, eto na. Andito na kami ngayon sa aming tricycle. Eto. So, ayan ang ating taho. So, halu-haluin. Eto yung kaangay rin. Ubus na. So, try kong tunggain to guys. Nagutom na talaga ako eh. Kaya, eto na. Ang panawid sa gutom, taho. Sipsipin natin si taho. Nag-i-enjoy. At least nakapahid tayo sa araw na to. Mission accomplished. So, nakabayad tayo ng tubig at kuryente. Job well done. So, mainit na yung araw. Ayan guys. So, ayan, dyan ako nagbayad sa main ng Angeles Electric. So, I guess it's time na to go home dahil may init na ang panahon. Tumitirik na yung araw. So, masarap talaga si taho. Nabigyan tayo ng konting energy. Okay, panawid gutom. Nagutom ako. Ayan o. Tutunggain ko na to. Hindi na mag-i-straw. Para matapos ka agad. Uy, sexy naman ang legs ng misis ko. Yummy. Ubos. Okay. O, sige. Punas muna. Punas muna. And then, let's go. Let's move out. So, tara na guys. Charan. So, andito na kami ngayon sa bahay. At tapos na rin nagbayad ng kuryente tubig. So, kakain naman kami. Charan! Ito ang aming pagkain na binili sa karinderya sa paligid. At ayan. Kain muna raw kami ni Commander. May kare-kare tsaka yung bulang lang. Okay. Sana subaybayan nyo pa ang aking mga videos guys. Gagawa pa na tayo. Bye-bye! Salamat!